Good morning guys. So meron tayong minor repair na gagawin today dito sa ating GSX 150. So papalitan natin itong switch ng aking quick shifter. Yan, so pagpasensya yung boses ko, no, medyo sinisipon ako ngayon. So ito nga, no, itong red button na to is my quick shifter. Pinipindot ko to kasabay ng pagkambyo nang hindi bumibitaw sa throttle at hindi ko pagamit ng clutch. So connected to guys sa aking ECU, sa SARP or sa Jukin 5. And nung diniagnose ko siya, chinek ko yung wiring mula sa ECU hanggang sa papunta rito, okay naman lahat. At doon ko nga na-determine na etong switch yung sira doon sa buong system ng quick shifter. So nakabili na ako ng bago. So mura lang to guys, 30 pesos. At ito yung ipapalit natin dito. Kung makikita nyo, hindi ko na ma-zoom pero puro kalawang na din. Rusted na din, baka pati yung loob niyan kalawang na. So lagay tayo ng bagong switch. So kung paano ko nalaman na hindi ko bagana yung quick shifter ko, tinest ko siya habang nagmomotor ako. So panoorin nyo to. Okay, so testing natin guys ang quick shifter, itong kulay pula. Ito ay bago natin maayos, no? Papakita ko sa inyo yung problema. So dapat gagana yan mga above 5,000 RPM. Okay, try natin dito guys. Paakitin natin ng above 5,000. Try natin. Ayaw. Kahit anong pindot ko, wala. Wala, ayaw mag-cut off. Yan, nagpas 5.5. Wala nangyayari. So malamang nga to, sira yung switch. Sira na yung kulay pula na yan. Papalitan natin. Okay, so tanggalin mo natin to. Naka-cable tie lang naman yan. Yan. Atras lang natin onte ang cover. At tanggalin natin itong nut. So sira na nga talaga siya. Nahila ko lang ng onte guys. Tanggal kagad. Yan. Okay, yung kabila. Alright. Tanggal. So next is yung wiring naman dito. Kailangan ko lasin tong tape na nilagay ko. Cutter natin ng konti. Masyado maganda pagkakalagay ko ng tape. Ang hirap tanggalin. You would think na madali lang to, no? Pero once inumpisa mo, magugulat ka na mauubos ang oras mo sa pagtanggal pa lang ng mga electrical tape kagaya nito. Lalo lang ginagamit kong tape is yung malagkit. Alam niyo yun, yung ginagamit ng mga nagkakabit ng MDL, ng busina. Yun yung magandang klaseng electrical tape eh. Tsaka madali siyang putulin, ihilahin mo lang. Yun nga lang, masyadong malagkit at mahirap tanggalin. Well, yun naman talaga ang purpose, no? Para hindi siya kagad matanggal. Balikan ko lang guys pag natanggal ko na to. Okay, nabaklas na natin guys. At nabalatan ko na rin. In-expose ko na ulit yung wiring para ikakabit na natin dito sa bagong switch. So yan guys, pinwesta na natin muna yung switch. Yeah, mas maganda na pumindot to. Pwede natin ipagduktong yung wiring. So nakabit na natin guys. Maganda sana to kung i-soldering, no? Pero anyways, testing natin. So papakita ko sa inyo paano i-test. On natin ang makina. So ang quick shifter ko guys ay gumagana 5,000 RPM pataas. So dapat pag nag 5,000 RPM tayo pataas at pinindot ko to, magka-cut off siya sa ignition. So maririnig nyo dapat na kumakat-cut yung RPM, kumbaga parang nag-delimiter. Since yun ang function guys ng quick shifter, kinakat niya ignition para tayo ay makapagkambyo ng mabilis. So testing natin kung gumagana yon dito sa pagkakabit natin ng wiring na to. Sana gumana. So nagkabit pala muna ako ng silencer guys para hindi siya ganun kaingay, no? Nakakaya din sa kapitbahay natin. Ang aga-aga nag-iingay ako dito. Yan, so i-rev ko guys hanggang mga 5,000, 6,000 pataas. Tapos pipindutin ko to. Yun. Alright. Yan, so kung narinig nyo guys, no, nung pinipindot natin siya, parang nagka-cut off yung makina, di ba? Pak, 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 pak. Parang nag-delimiter. So ibig sabihin nun guys, gumagana tong quick shifter natin, itong bagong switch.
Testing din natin mamaya guys sa kalsada. Pakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit itong quick shifter. Okay, so ayusin natin yung wiring guys. Dinuktungan ko muna dito sa switch. Kumahanap ako ng bagong wire. At binalatan ko to guys. At nakita ko yung wiring na pinagduktungan ko kanina ay galing pala doon sa lumang switch. At dinuktong ko lang pala siya dito. So itong black and white na wiring na to, ito talaga yung gumapang mula doon sa ECU papunta hanggang dito. Kasi tataka ko bakit parang ang rupok, ang nipis ng wire na to. Yung pala, ito yung galing pa doon sa lumang switch nga. Kasi nilagay ko rito, pagkaalala ko makapal eh. Ayan o, makapal tong wiring na to eh. So dito ko naduduktong directly. Tapos ito yung sa switch, makapal din na wiring to. Para sure tayo na tumagal-tagal, no? Okay, so pagkakabitin ko na to guys. And then, babalik ko na rito sa bracket. So ayan guys, natapean na natin. Mukhang pwede naman na. Basta nasara naman natin, no, yung mga na-expose na wiring, natakpan ng electrical tape. Alright. Alright, so tetesting na natin guys. As you can see, nakabitan natin siya. So it's not the best wiring job in the world, pero pwede na. As long as gumagana, tsaka sealed siya, no? Well, hopefully sealed. Anyways, let's go. Testing natin sa labas. Alright, let's go. Okay, testing natin dito guys. Yo. Nice. Okay, try natin isa pa. Yo. Nice. Alright, working na ulit ang aking quick shifter button. Actually, meron din ako tinitignan na switch guys na waterproof daw. Kulay silver yung parang ganito. Parehas nitong map selector. Mas heavy duty daw siya, kaso hindi yun yung kinuha ko eh. Nag-decide na lang ako na ganito na lang ulit. Same lang. At hopefully tumagal din sana, no? Since yung luma akong ganito, galing yun sa Juken guys, kasama nung ECU. Galing sa SARP. At kahit nung bago yon, kahit nung kakabukas ko lang galing sa box, medyo maluwag na talaga siya. Kumbaga flimsy yung button niya. Hindi kagaya nito makunat eh. Maganda pindutin. So yun, yung switch na galing sa Juken, medyo ano talaga siya, maluwag, parang loose siya. So yun lang, no? Hopefully sana ito tumagal. Itong nabili ko sa online. Oo nga pala guys, kung napanood nyo yung last video ko, nagpalit tayo langis, di ba? Ang ginamit ko ngayon ay X-Star R9000 na MA2. So napansin ko nga guys na medyo gumanda yung kapit, no? Lalo na pag galing tayo sa pagkahinto. Parang gusto ko agad umabante ng motor kapag inangat mo lang ng konti yung clutch. So yan, at least para sa akin na feel ko yung difference, no, ng MA2 versus sa MA na X-Star. Hindi ko rin na-expect, no, na sa langis lang eh mapapaganda pala natin yung performance ng clutch. Pero of course, iba pa rin talaga pag nagpalit tayo ng clutch spring o kaya ng clutch lining. Pero at least ito, somehow, di ba, wala na tayong kakalikutin, kundi change oil lang gagawin natin. And then, kahit pa paano, mararamdaman natin yung difference. Na mas gumanda nga yung kapit ng clutch natin. Dahil lang sa MA2 na langis. Okay, quick shifter, one last time. Ayos. Sarap. So
that's it guys. Thank you so much for watching. At maraming salamat din guys sa suporta ninyo sa akin channel. So again, maraming salamat. God bless everyone. Ride safe. Bye bye.